Uy, char. What's up, Sassy? So for today's video mga sis, so oh my god, so meron na naman tayong parcel na dumating mga sis. So another day, another parcel na naman tayo mga sis. For the unboxing tayo mga sis. And mga sis, oh my god, so nandito na sa akin yung parcel mga sis. So nakuha ko siya ngayon. So I'm so excited na i-open din siya mga sis. So oh my god, so mga sis, so oh my god, so mga sis, so nandito po tayo ulit sa labas ng filming mga sis. Oh my god, so nakita nyo sa aking background mga sis, sa sobrang init ng panahon. And mga sis, so I'm so excited na i-open siya mga sis. Oh my god, so mga sis, hindi pa nakakaalam mga sis, so ngayon malalaman nyo na mga sis kung anong laman ito. Charis! Kamaldet! So mga sis, ang laman po dito mga sis, sumorder po tayo sa SHOPPE ng mga fabrics mga sis. So oh my god, so gawin natin siyang gown mga sis. So ito is fabrics mga sis. So ito na po siya mga sis. I'm so excited. No! Oh my god! So ito na po siya mga sis. Wow! So order po tayo ng mesh mga sis. So black color siya mga sis. So unahin natin ito siyang black. So 2 yard po ang in-order ko mga sis. Oh my god! So, ito po yung black mga sis. So, oh my god. Ay, parang yes, stretchable siya mga sis. Oh my god, I'm so excited na to gawin mga sis. So, oh my god, yung babaehan. Sino ka dyan, Mare? Parang, I mean, mga sis, so mga sis, may naalala po ako sa teleserye mga sis, The Killer Bride mga sis, si Maha Salvador, my favorite actress. Oh my god, for the so mga sis, so dito naman tayo sa next mga sis. So ito po ay mesh again and color brown mga sis for the, oh my god, so 2 yard po ang in-order ko mga sis. Ay parang no, oh my god, for the photoshoot, diba? So mga sis, so dito na po tayo sa next mga sis. Oh my god, so haggard ang aking face mga sis sa lakas ng oh my god. So dito naman tayo sa next mga sis. So ito po ay silk mga sis. So 1 yard lang po in-order ko mga sis. Oh my god, pasabog. Lakas makaano siya mga sis. Parang glow in the dark. Charis! Hindi naman madilim ngayon Pasabag! So ito na po lahat mga sis. Oh my god, that's so, oh my god, I'm so excited na mag-ano mga sis. So oh my god. So mga sis, so anyway, so mga sis, ito na po siya lahat mga sis. So bali 5 yards to sila lahat. And mga sis, so maghintay lang kayo mga sis. So mag-wait po kayo sa aking next vlog mga sis. Tayo po ay gagawa ng mga gown mga sis. Oh my god, I'm so excited na i-share sa inyo mga sis. For the good, lagot, bye!